Try natin sa Red LG na blue. So yan mga bay, Python na po to. Ito yung Red LG, try natin sa Red LG nga blue. Naka mags, parehas kami, naka 1434 na sprocket. So spoke tayo, kalkal pipe siya, stock pipe lang po siya. Try lang natin kung kaya ba natin kasi malakas yan. So dito kami mag-starting. Sa akin mga bay, magpabody throttle po tayo. So may mga kabayo. Ayah. Tayo. Oh, no, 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 no. Ayah. Fucking Eagle Double G. Snoop Dogg. Yan, 100 tayo na pa-vertex. adjust akong gas lining. Dito kita katong yang hook ba. Murag kay ko na natarod adjust kay. Dili na ako pirmira ni segunda brasag na sunog gas niwa. Mahiraptan naman gud ang parang adjust. Kaya na wala pa na sa kada. Last dito balik.
Ito po yung Raiders J. Lakas yung mag-starting mga bay. Parang mahirapan tayo pag hindi tayo makaparating ng 100. Siguradong hindi tayo makaabot. Sa adjust siguro sa cut lining to mga bay. Siguro lang po. Dali na ubanta. Makauna na siya mga bay. Malayo na natin. Aya! 100 na tayo. Nagtaong Pilipino, nagdako nga probinsyano. So grabe. Lugion yung kay kog starting ba? Wala. Lugion yung kay kog starting. Sada kay adjust yung mga bay, wapang ko nahilabtan. Ako nang awatan yung adjust ron, tanawon ako pila naka-bolt. Ubas siya akong permira na. Di ba, yung kay mulayap. Ako adili. Aya! Ada? Mo gani. Ako abay pag-adjust. Balik ta dito. Ayan, natapos na mga bay. So thank you. Thank you sa naka-Raider J nga blue. Mulayap. Mulayap niya daw. Bilin niya pong kanya starting. Kapsan niya pon. Paminan ako, adjust akong clutch lining dong. Kaya gilis naman yung clutch lining. Adjust niya ba? O wala gani. Kuha kay wala ni natarong ugan bay. Balik. Di sa mulayap jud.